Totoo lang, kaibigan ko talaga yung si Chick eh. Ang lalim ng pagkakaibigan namin. Ang dami namin pinagsamahan. Kaibigan ko talaga yung si Chick. Eto na naman siya, kaibigan daw. Malalim pala pinagsamahan niyo eh. Bakit di mo alam yung salitang bro code? Ano, talo-talo? Ganyan kang klaseng kaibigan? 2 years na silang nagduduo. Pero 2 years ng karagsagan ang ginagawa ni Jake kay Nana de Coco. Oh, imagine mo, 2 years yung pinagsamahan nila ni Jake. Sa 2 years na yun, imposibleng wala kang alam sa nangyayari doon sa dalawa kasi kaibigan ka nila. Pero ano, wala kang ginawa, hindi mo itinama yung pagkakamali ng tropa mo. Hinayaan mo, tapos sasabihin mo sa amin ngayon na naaawa ka lang kay Nana de Coco. Hiningi mo ba yung side ni Jake kung bakit niya ginagawa kay Nana de Coco yun? Di ba hindi? Ano naman inagaw talaga si Nana de Coco. Pero wala naman akong kasalanan talaga kung malay mo, hindi talaga kayo para sa isa. Takat talaga si Nana de Coco. Hindi mo inaagaw, pero anong tingin mo dyan sa pinagagagawa mo? Para ka rin babae eh, ginagawa mong tama ang mali.